Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang CJ, from Cagayan, tambalanista since 2018. Kayo at ang programa ninyo ang happy triggers ko. Isa po ako sa maraming good mood agad kapag nasa ere na kayo. Kaya naman naisipan kong ibahagi sa inyo ang aking love story. 2 years old pa lang ako, paralisado na ako mula bewang pababa. Disabled sa iba, pero ang tingin ko sa sarili ko, differently abled. Kahit ganito ang kondisyon ko, I had the best childhood. Inalagaan, sinuportahan, at minahal ako ng pamilya ko nang walang pag-aalinlangan. Marami akong kaibigan. Kailanman hindi ako na-insecure and I was never bullied for my condition. Dahil lumaki sa katolikong pamilya, malakas ang pananampalataya ko sa Diyos. Laging kasama sa dasal ko na bigyan niya ako ng makakasama sa buhay. I was very specific. Sana kaibigan ko at sana tanggap ang kaligayahan o ang kalagayan ko. Childhood friend ko si DJ. Mabait at matalino si DJ. Hindi lang kami pareho ng interests, magka-birthday din. Nung high school, magkalaban kami sa valedictory award. Ang ending, I was second and he was third. May mas magaling sa amin. I had a couple of relationships in high school while DJ never had a girlfriend. Mahiyain kasi at priority niya ang studies. We went our separate ways after high school kasi I studied in Manila while he went to one of the state universities in the province. Mas nagkalayo kami nang mag-migrate ako sa US in 2001. I stayed in LA for almost 15 years. He sent me snail mails on my first 2 years in the States. Nang mauso ang mobile phones, text messages. We then became friends sa Friendster and later on sa Facebook. Last thing I heard, nagpakasal na daw siya in 2011. I came home to the Philippines for good in 2016. Nag-reconnect kami ni DJ. Yung marriage niya daw on the rocks because of irreconcilable differences. Ang lagi kong advice, hold on to the marriage for as long as he could and try to work it out. But naghiwalay sila in 2017. He said he could not stand her anymore. Months after their separation, naging mas close kami. It did not take long for us to realize na nafo-fall na kami para sa isa't isa. Later that year, naging kami. 6 years na kami ngayon and still going strong. Marahil ito talaga ang plano ng Diyos para sa amin. Siguro nga, kami talaga ang itinadhana para sa isa't isa. Tambalan, I shared my story because I want to give hope to people like me na may kapansanan.
We all have a chance to be happy and to be loved. Don't ever feel that you are different. We are all capable of loving and be loved in return. Thank you, Nicole and Chris, for taking the time to read my story. More power to your program, and may you be blessed with years and years on air because you truly make people happy. Your Tambalanista, CJ. Hi, CJ! How are you? CJ and DJ. CJ and DJ. Meant to be talaga, 'di ba? Sa mga letters and everything else meant to be, 'di ba? Ganun talaga mga kabisyo. Kapag ka uukol, siyang bubukol. Kung para talaga sa iyo ang isang tao, isang bagay, isang hayop, pangyayari, event, Totoo. talagang para sa iyo yan. Kung talagang hindi para sa iyo, kahit anong gawin mong pilit, hindi naman talaga mapapasayo. Pero most importantly, ang ganda ng message na gustong i-impart ni CJ para dun sa lahat ng mga katulad niya na may kapansanan. Sabi niya, disabled, pero hindi talaga disabled, differently abled lang. Ang ganda, no? Galing. Napaka-positive para sa inyo na nakatutok na meron pong kapansanan, isang pagpapaalala kay CJ na pwede. Tama. Pwede kang mahalin. Kamahal-mahal ka. Isang pagpapaalala na kamahal-mahal ka talaga. Totoo. Ganun na. Galing, no? Ang galing. Ganda. Ako nagandahan ako sa kwento and nagustuhan ko sobra yung mindset ni CJ. Correct. Ang positive, no? Correct ka. Di ba tayo nga magkaroon lang kunyari ng karamrayuma. Oo. Makaaray agad tayo, di Correct. ba? Makareklamo, wagas. Totoo. Napuying lang. Di ba? Ang dami ng reklamo sa Ang dami buhay. ng sinabi. Oo. Di ba? Ako ay admire your mindset. It's very positive. Ano kayan tawag? Optimistic person. Correct. Ang galing ng sana mapanatili natin yung ganyang klase ng mental state, no, na parang ang galing sa kabila ng lahat ng problema ang pinagdadaanan, ganuman kabigat ito, na nanatili tayong positibo. Mahirap gawin. Tama. Pero may mga taong ganito mag-isip ka. Correct Di ba? Isipin mo, parang, ay, ang galing naman. Oo. Hindi siya nawalan ng pag-asa sa buhay. Lumaban ng lumaban. At jumowa ng jumowa, Oo. di ba? Nauna pa nga siya kay DJ na magka-jowa di Di ba? Na parang darating pala talaga sa buhay natin that you will be respected, you will be loved and cared for. Na parang, ay, ang galing naman. At deserve mo yun. At deserve Yes. nating lahat po yan. Correct ka. Ang isang magandang... Ano ka man. Oo. Diba? Sino ka man. Correct. Ano man ang estado. Yes. Diba? Gender, pera sa bangko, Totoo. dami ng lupa sa kuko, ganyan. Totoo. You deserve to be loved and respected. Agree. Alam mo, ang isang major din na naging factor kung bakit ganyan ka-positive yung outlook sa buhay ni CJ ay yung kinalakihan niyang lugar. Oo, yung kinalakihan niyang environment. So, mahalaga po yun na para isang reminder ito for us parents, 'di ba, na ibigay po natin yung maayos na environment para po sa ating mga anak, 'di ba? Agree. May kapansanan man o wala. 'Di ba? Kasi may effect ito sa kanilang paglaki. May effect ito sa kung paano sila mag-iisip, 'di ba? Yung mga taong sasamahan nila, yung mga taong nakapaligid sa kanila, nasaan sila? Ganun. Totoo yun, no? Pinalaki ka ng mga magulang mo na na maayos. Isipin mo yun, parang alam mo sa napakasamang mundo na totoo naman po talaga. Ang dami maraming masasama sa madami mundo. talaga. Ang dami Maraming ding pangit sa mundo. Madami ding masama ang itsura, masama ang amoy, di ba? Masama ugali. Madaming masama Oo. ugali, pero isipin mo, no, kahit madaming ganon, I'm sure na exposed din naman siya sa mga ganyang klaseng mga tao, pero nang ibabaw sa kanya yung she was never bullied, 'di ba? Pantay yung tingin sa kanya ng ibang tao, ramdam niya talaga yung pagmamahal, 'di ba? And mahalaga po yun
na palibutan natin yung sarili natin ng mga taong magpaparamdam sa atin na mahal nila tayo. Totoo At yun. mahal din natin sila pabalik. Kasi kung ang mga nakapaligid sa'yo, yung nagbibigay lang sa'yo ng stress, haggardness, pangitness. Nako. Alis-alis ka na dyan. Correct. Pag konsumisyon yung Ay, pinagdadaanan nako. mo sa isang sitwasyon, Alis ka na dyan. Nakakapangit yan, promise. Diba? Nakakadagdag ng wrinkle sa mukha. Agree ako Oo. doon, 'di ba? Workplace, 'di ba? Kung saan mang grupo, barkada, jowa, Yan. 'di ba? Kung puro konsumisyon ang pinagdadaanan mo diyan, 'di ba? You better remove yourself from that Correct. situation. Totoo yan na importanticious mga kabisyo to surround ourselves with people who are positive. Hindi Yes. po positive sa COVID, hindi po positive sa dengue, sa thyroid issues, ganyan. Kundi positive people na may magandang ambag po sa buhay natin. Agree. Piliin po natin yun. I think partner yun, may choice tayo. May mga bagay sa buhay na wala tayong choice eh. Wala akong choice kasi ganito yung ugali ng tao. I mean, hindi mo mababago yun. 'Di ba? Pero ang choice mo, pwede mo siyang hindi gawing friend. Oo. 'Di ba? Pwede kang dumistansya. Correct, pwede kang dumistansya. So ito yung choice na pwede mong gawin. Piliin mo yung mga taong nasa paligid mo. Totoo 'yun. Ganun. Hindi mo pwedeng sabihin na wala akong choice kasi sila lang yung kapitbahay mo ko eh. Actually, may choice ka. Pwede kang umalis o pwede kang di makisali din sa mga kapitbahay. Pero pwede ka rin, ultimately, pwede ka rin umalis siya sa lugar na yan kung yung mga kapitbahay puro masasakit sa ulo. Alam mo, nagtutulak ng droga. Di ba? Pilit mo pa diyan. Ganyan. Diba? Totoo na ako totoo 'yun. Naniniwala ako lagi tayo may option sa buhay. 'Di ba? Huwag nating gawing mindset nung wala talaga akong choice eh. Pinanganak ako mahirap, tatanda akong mahirap, mamamatay akong mahirap. We always have a choice, 'di ba? Choice mong manatiling mahirap. Kung pinanganak ka mahirap, 'di ba, yung sinasabi ng tambalan, 'di ba kasalanan 'yan, pero choice mo maging mahirap. Pa rin. 'Di ba? Paglipas ng panahon. Kasi lahat tayo binigyan ng kakayahan eh. Binigyan ng pare-parehong oras para gamitin ito ng tama. True. Tignan nyo, may mga taong umasenso. 'Di ba? May mga taong hindi biniyaan ng 'di ba ng complete body functions. Correct. 'Di ba? Tulad nitong si CJ. Oo, pero lumalaban sa buhay. Yes. 'Di ba kasi choice niya 'yon? Correct. 'Di ba? Yun yung sinasabi natin, you always have a choice. Huwag mong gagawing excuse na wala kasi akong choice eh. 'Di ba? Ito lang kasi ako eh, Oo. 'di ba? Hindi no, may mga taong lang yung itsura, ito lang ang itsura pero ngayon, wag ka. 'Di ba? Papunta na sa Korean model, 'di ba? Kasi choice niya magpaganda, Totoo. choice niya magpakinis, 'di ba? Correct. Choice niyang gumawa ng ways para mag-improve ang kanyang sarili. So yun yung pwede natin gawin. We can choose our friends, we can choose where we will work. 'Di ba? Hindi mo Yes. pwedeng sabihin wala akong choice, ito lang yung work na meron ako. Siguro for now. Yan lang yung meron ka na nakikitang opportunity, 'di ba? Pero kung masakit na yung ulo mo diyan sa trabahong 'yan, alis ka na din diyan sa trabahong 'yan. 'Di ba? Totoo. Kasi meron ka din naman talagang choice na umalis diyan sa trabahong 'yan. Totoo. Ganun. No? Ang galing lang. Tama yung mga choices na ganyan, 'di ba? Pupunta ka sa lugar kung saan ka pwedeng mahalin eh. Oo. 'Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin excuse wala nang magmamahal sa akin, dito na lang ako. Correct. Gusto mong manatili diyan eh. Tama. May choice ka na umalis. Go to a place where you are loved. Correct. Diba? Na Go you are to- comfortable with Yes, and yes. comfortable in. Totoo. Huwag mong ipilit yung sarili mo sa isang lugar na talaga namang wali. Halimbawa, Oo. grupo ng mga artist as in ng mga nagpe-paint, yung mga Oo. ganyan. Kung talagang wala ni hibla ng buhok mo, 'di ba? Ni dulo ng daliri, dulo Oo. ng buhok mo, walang kahit anong artistic side, 'di ba? Yan. Maarte ka lang pero hindi ka hindi ka artistic. Hindi mo pwedeng ipilit yung sarili mo doon. Hindi ka Totoo. magiging masaya, hindi ka magiging komportable. Correct. Hanapin mo yung mga kapwa mo mga arte din. Totoo, 'Di ba? At no? doon magiging masaya ka, magbo-bloom ka, ganyan. Correct, halimbawa sa isang trabaho, puro reklamo araw-araw, 'di ba? Adi kung hindi ka na masaya diyan, umalis ka, choice mo 'yun eh. Choice. 'Di ba? Choice mo rin magstay. Sa relationship ganun din, 'di ba? Sa jowa mo puro ka reklamo. 'Di ba? Lagi na lang pintas yung nakikita mo sa isang tao, then you have the choice to leave. Yes. 'Di ba? Mga ganun, lagi tayong may choice sa buhay. Go to a place where you are loved, you are appreciated. Correct. 'Di ba? Halimbawa, parang tubig, 'di ba? Tingnan mo, may mga tubig na parang bakit mas ang mahal niya? 'Di ba? Bakit may mga tubig na sobrang mura? Pupunta ka kunyari 7-Eleven. Yan. Di ba, Madaming choices dyan eh. Ang daming choices ng tubig ng tubig diyan eh, 'di ba?
pero pare-pareho lang naman silang tubig. Pero bakit yung isa mas appreciated, mas mataas yung value? Pare-pareho lang naman sila ng effect sa katawan natin, mag-hydrate. Diba? So doon ako sa choice kong doon maging mahal. Oo. Diba? Valued. Wow! Diba? Iba na Oo. talaga si partner na bumibili na ng mahal na tubig. Samantalang na nag-uumpisa sa Love gripo-gripo Radio. lang, laba-lababo lang. Laba-lababo lang, gripo-gripo lang, carry Diba? na. Kasi choice mong taasin yung value Oo, mo. Parang ganun. choice mo na. Choice mo, Oo. sabihin mo sa sarili mo, hindi na ako gigripo-gripo. Oo. Kasi alam kong galing din yan sa ululud na ang daming uod. Diba? Sinala lang, finilter Correct. lang yan eh. Sa true. So gagawa ko ng paraan, magsisipag ako para Oo. pag dumating ang panahon, makakapili na ako ng gusto kong klase ng tubig. Diba? And it's your Ganun. choice. Yes, oo. Hindi dapat pwedeng ganun. sabihin wala akong choice, ito lang ako. Pwedeng Tama. gawa ng paraan. Salamat sa iyo, CJ, for sharing your story with us. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!